YouTube, kana 1K subs, and sa Facebook naman is meron kang 200 followers para ma-approve ka dito sa Involved Asia. So tara, tingnan natin yung sign up nila. So yan, na-check natin. Wala siyang Philippines guys, English lang to. And yan. So iba-iba yung pwedeng mag-apply dito sa Involved Asia. So pakita ko muna sa inyo kung paano mag-sign up dito. Yan. So fill upan natin yan. Yung pangalan, saan, last name, sa account country, nandiyan na yan. Yung account display name, syempre, kung ano yung magiging name mo doon sa account na yun. Email address, dyan yun. Dyan mag-i-email yung confirmation na approve ka na. Okay. Magandang gamitin ngayon to guys because marami ng legit na nakapag-withdraw. So, sa mga nais nga mag-apply, make sure lang guys na pag mag-apply kayo dito is meron na kayong Facebook na maraming followers. Hindi lang sobrang dami, basta meron kayong 200. Yun yung mga nakikita ko sa ibang vlog. And ganun din sa YouTube. Kailangan meron kang mga, maybe pwede mong i-try yung 500 or 700 na subs and maraming viewers to. Kasi hindi rin basta-basta dito makapasok kay Involved Asia dahil merong screening. So, yan guys. Create the password, confirm it. So, susunod na nito yung property details. So, ayan na yun guys. Yung dyan mo na ilalagay yung YouTube mo or Facebook na gagamitin dito sa Involved Asia kung saan magpapromote yung mga product or yung links. Yan. So, dito sa ano na to, yan, may content, pwedeng others yan. So, yung property display name is yung pangalan ng Facebook mo or yung YouTube. So, yan. Dito naman yung category ng mga pinopromote mo sa page mo na yun or sa YouTube. So, syempre yan, Philippines. And, yan. So, create account. After yan, since meron na ako guys, ayan, mag-i-email sila sa'yo ng for waiting kung ma-approve ka ba or hindi. So, yun na. Okay, mag-i-email mo na sila bago mo malaman na approve ka na. So, yan. Mag-login tayo guys. And, ayan. Yan na yung mga ano niya. Pwede mong i-promote. So, yan. Good news. Has been approved. So, ayan na yung pwede mong i-promote guys. So, meron na ako na-promote dito. Nag-try na ako. And, ano tayo sa may advisor. Dito mo makikita yung sarili mong yung mga na-applyan mo na. Kasi magiging active yun. So, pumunta naman tayo sa payment. Kasi guys, before yun, meron mo ng payment kang i-edit or saan ka babayaran. So,
madali ko lang guys. So, ito na. Nandito tayo sa account information. So, ayan. Ayan, nakita nyo yung YouTube sign. So, yung nakalink sa akin, property URL, YouTube. And, next naman is, yan, sa payment na yan guys. So, dalawa yung payment nila. Meron silang PayPal and wire transaction and wire transfer. So, ako ginamit ko yung PayPal guys. Kasi maraming fill in the blanks yung sa wire transfer. Pero, mas mabilis maka-withdraw dito sa wire transfer. Almost $20 lang pwede ka na maka-withdraw. So, basta may bank account ka, and fill-upan mo lang to guys. So, yan yung Malaysian. Ganun pa rin naman Myanmar currency pa rin yung nakalagay doon. So, yan guys, pili na kayo. Pero sa PayPal kasi, kailangan ng $100 or 100 para maka-withdraw ka. Pero dito, sa wire transfer is $20 lang, maka-withdraw ka na. So, nasa yan guys kung ano yung pipiliin ng payment method. So, ayan yung transfer reason guys, dahil affiliate tayo, affiliate yung ilalagay natin. Ayan. So, and sa taas, okay. So, ayan, ready na guys. Ayan, so, at tayo, PayPal tayo. Ngayon, pumunta naman tayo sa advertiser. Papakita ko sa inyo guys kung paano na tayo mag-set ng link dito sa Involve Asia. Hindi naman ako, baguhan pa lang ako guys. So, just to share lang my journey here in Involve Asia. And, so ayan, nahanap tayo ng pwede natin sample ng link kung paano mag-connect ng link or mag-promote. So, ito sa Involve Asia, pwede siya referral program and click per bonus, si Lazada, si Shoppee. Yan, si Shoppee hindi pa naka-apply. And meron kasi dito si Shoppee is traffic coming from, so hindi ko pa alam yan guys. So, mas pause muna ako dun sa tatlo dahil sorry marami kung maka-earn ba tayo dito talaga. Pero marami ng legit guys. So, ito na nga. Yan yung mga pwedeng applyan dyan. So, mga herbal sila. Ayan, Canva. Ayan, Money Max. E-payments. And yan. So, punta na tayo dun sa paano makuha yung link. So, ito kaya. I-try natin ito. Yan guys. Pwede kang gumamit ng mga banners yan. Sa Facebook yan guys. Yung mga banners yan. Sa YouTube hindi naman siya magagamit. Although, tama, hindi siya magagamit sa YouTube. So, sa Facebook, ayan guys. Pwede nyo siyang gamitin yung banner na yan. So, syempre, basahin din natin guys yung mga terms and condition nila. Myanmar pala to. Nandito guys. So, kasi lipat tayo, lipat. Yun, ito yung PH ng Shoppee. Ayan guys. So, ayan. Pero, i-try natin sa Involve. Sa Lazada na lang. Sa Lazada. So, ayan guys. Click mo lang yung promote. So, ayan. Dito tayo mag-generate ng link. Punta tayo sa Lazada. Maghahanap tayo ng product.
siya guys. Yan, product na yan. Naka-ready na yung Bluetooth speaker. Yan guys. So, kunin natin yung link niyan. Kay Lazada. Yung copy link. Then, i-generate natin dun sa URL. So, yan guys. Copy-paste lang guys. Yun yun. Copy-paste. And generate. So, ayan guys. Ito, nakapag-generate na ako kanina. So, shortcut ko na guys. So, ayan yung lalabas doon. Ika-copy-paste lang natin yan. So, ito naman yung deep link na guys. Yung iba gumagamit ng deep link. Yung iba, yung shorten URL na. So, depende sa inyo yan guys. Kung anong gagamitin nyo. So, ito. Kunin natin ito. Copy natin. Ayan guys. So, tingnan na dito sa may ibang YouTuber guys. Tingnan nyo. Meron na silang ready. Nilalagay na sa mga YouTube nila. So, ito sa page naman ng Facebook guys. Sample natin i-post. Meron ako dito. Page yan. Post natin guys. So, ganyan lang guys. Ipopost natin. Tapos, lalabas na yung picture ng item na yan guys. Pag na-post na natin yan guys. So, ayan. Super sales. Super sale item. Ayan guys. Post natin yan. Or dapat guys, yung property, mag-add property kayo ng Facebook. Kapag sa Facebook ay magpo-post. Pero since ako sa YouTube lang yan guys. So, ayan guys, ayan yung sample. Hanap tayo ng mga nag-post ng Gold Asia na with link. So, ayan guys, tingnan nyo. Nag-post siya sa page niya na nag-promote siya na may kasamang link in Gold Asia. Ayan guys. I-click lang yan. Tapos, makikita na yan dun sa click pay-per-click nyo sa dashboard. So, tingnan natin na ibang campaigns, na iba pang click offers. So, ayan guys. Sana matulungan ko kayo guys. Ayan.